surrounded by mountains, forests, and valleys. This town is a cave full of wonders. Originally called Balinkagin, derived from the Sambal phrase Balilan Kagin, which translates to House of Bats, home to nocturnal animals that weave its way into the now thriving oasis of more than 30,000 people. I am your travel hati, Rodnel. Samahan niyo kong ihabi ang kwento ng Mabini dito sa Ganda Mo, Pangasinan! Simulan na ang pasyalan! Lang pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpasaya. Lang klasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka. Lang pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpasaya. Lang klasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka. Dalilan Pangasinan! Hindi mahirap marating at mabisita ang ganda ng bayan ng Mabini. Using a private vehicle, it will take almost 5 hours. Just drive through the Tiplex to NLEX route, then take the Luisita exit to Camiling Tarlac. Kung trip mo naman mag-bus, almost 6 hours naman ang biyahe. Sumakay lamang ng bus diretsong Alaminos at mag-commute gamit ang jeep o bus papuntang Mabini. The trail is not for the weak, pero pwedeng mag-complain. Nestled between two mountains rests a pristine river. Welcome to Tagalog River! Ang Tagalog River po ay nasa Barangay Barlo, dito po sa Mabini, Pangasinan. Makakarating po tayo dito sa Tagalog River. Pwede po tayong magmotor o kaya sa tricycle o kaya sa jeep. Hanggang sa Barangay Hall po ng Barlo ay aabot ng mga 30 minutes po. Kung wala po tayong sariling sasakyan, mula po sa poblasyon, makakarating po tayo rito sa Barangay Barlo. Siguro po nasa mga 500 po ang arkilan ng sasakyan. Ng tricycle po iyon. Mula po sa Barangay Hall, kung pupunta po tayo rito ay abot ng mga 20 to 30 minutes po. Ang gamit po natin ay ang motor. Mula po sa drop-off ay may trekking po ng mga 20 to 30 minutes din hanggang dito sa Tagalog River. Usually po ang mga nagpupunta rito ng mga turista ay nagsi-swimming, nagpi-picnic po rito. Siyempre photo op na rin po sa nature. Para po sa safety ng ating mga turista, kailangan po nilang mag-register sa barangay at kailangan po namin magbigay sa kanila ng tour guide upang mapangalagaan po ang kanilang safety habang sila ay nandito po sa Tagalog River. Para sa mga gustong bumisita po rito sa Tagalog River, iniimbitahan po namin kayo. Kailangan po ninyong mag-register sa barangay at welcome na welcome po kayo dito sa Tagalog River. Fun fact, ang pinakamalalim na part ng Tagalog River ay umaabot ng 12 feet. At ang haba naman nito ay umaabot ng almost 2 kilometers. At kaya naman ito tinawag na Tagalog River dahil may mga Kapampangan settlers dito noon na hindi familiar ang mga lokal sa salita nila, kaya tinawag na lang silang Tagalog. Kaya naging Tagalog River na lang ito.
If you dare to take on the challenge of a lengthy travel to come face to face with a mind-blowing wonder, pack your bags because it's time for you to encounter the unfathomable Tagalog River. ₱300 ang arkela ng tricycle mula Poblacion papuntang Santo Rosario Cave. Caves might be the scariest of all places, but for some, caves are places for tourism and recreation. Approximately 35 minutes from Poblacion, matatagpuan dito sa Barangay San Pedro ang kuwebang may habang 1.3 kilometers, ang Santo Rosario Cave. Tara, pasukin natin! Itong kuweba na to ay pwedeng pasukin sa Santo Rosario Cave. In fact, isa siyang system kasi isa siyang kuweba na maraming lagusan or pasukan. Ang isang pasukan niya is yung Buwal, yung pinakamababa, tapos na matatagpuan sa Barangay San Pedro, and then yung Santo Rosario na nandito rin sa Santo Rosario kung saan dito tayo papasok ngayon. Usual na nakikita natin na typical sa isang kuweba ay yung mga rock formations like stalactite and then stalagmites and then mga columns. At iba't ibang klase ng hayop na sa loob lamang siya natatagpuan. Makipag-ugnayan lang po sa munisipyo para po ma-endorse nila kayo dito sa Barangay San Pedro para po mabigyan po kayo ng guide. Na-discover po ang Santo Rosario Cave dahil po sa 3 tao na nakadiscover noon. Sila yung Santos, Arturo at saka Sario. Kaya naging Santo Rosario. Kasi noon nga naghahanap sila ng mga pataba kasi hindi pa uso ang abuno noon. May isang butas daw na may lumabas na bat. Ginanon daw yung kamay nila. Malamig, ay cave ito sabi nila. Kaya ang ginawa nila, linakyan nila yung butas. Yun pala maganda sa loob. Kaya ayun, yun nang umpisa na na-discover yung Santo Rosario Cave po. Na-discover po yung cave na yon 50 years ago. So medyo kinakabahan po ako ngayon sa pagpasok sa kuweba, pero para sa inyo, papasukin ko to. Tara! Oh Lord. Oh dear. Tayo ngayon sa loob ng Santo Rosario Cave at makikita niyo po nakalubog po ako sa isang tinatawag nilang Nighten Pool. So para sa mga adventurers, this is for you. Medyo maslim na yung daan. Mag na po ako. Was scary but at the same time nakaka-excite kasi yung thrill habang papasok ka ng papasok doon sa kuweba talagang magku-curious ka kung ano ba yung nasa dulo, kaya must try guys. With the headlights to give us vision, we have entered a place of complete darkness, enveloped by deafening silence, a place of learning and discovery, a proof that it has been delicately carved out by nature over centuries. Lemonade Hotel, Camp John Hay, your gracious host in Baguio City. For inquiries and reservations, call us at 0917-526-7049 or 074-300-6525 or email us at rsvn.lemonade@amg.com. Lemonade Hotel, your gracious host in Baguio City.
no matter how intertwined the stories of Mabinians are, among them is a star who has truly shone the brightest. Ating alamin ang kwento ng isang bituing nagningning dito sa bayan ng Mabini. Nung bata pa ako, talagang nangarap ako na hindi lang yung hirap ng buhay na dinanas ko nung bata ako. Nangarap talaga ako na medyo aangat din sa buhay. Yung old house namin sa barangay, doon kami lumaki talaga sa 3 kilometers away from the town. Doon kami naninirahan. Nilalakad namin ang barangay going to school, mga 3 kilometers every day para makapag-aral. Doon nagsimula lahat-lahat sa barangay namin. Unforgettable memories ko doon sa dati naming bahay, yung old house namin, ay kami yung natutulog sa banig lang, walang kama, walang lamesa, kumakain lang kami sa lapag ng floor ng bahay. Yun po yung mga unforgettable experience ko doon. Kaya hindi ko makakalimutan yung panahon na lumaki ako doon sa barangay, taga-barangay talaga ako. Unang-unang challenges sa aking buhay, sa pamilya namin, 8 kaming magkakapatid. Ako yung pinaka-youngest sa 8 magkakapatid. And at that time, yung mga kapatid ko, nakapag-aral na sila, pinag-aaral ng magulang ko. Medyo kinapos na yung pantustos ng magulang ko. So, kailangan, nag-isip ako na maghanap ako ng trabaho para matulungan ko yung magulang ko. And at the same time, yun yung kinapitan ko na nakapagtrabaho ako. At the same time, nung college na ako, nag-aral ako. At tinapos ko yon within a period of 4.5 years. Wala akong pinalagpas na semester, kahit na summer, pumapasok ako para lang makatapos ng pag-aral sa kolehiyo. Graduation namin sa grade 6 noon, meron kaming resource speaker sa graduation namin. At nagsabi sa amin, tandang-tanda ko yon na isa sa inyong kaklase o ilan, sabi niya, ay magiging pinuno ng ating bayan. So tandang-tanda ko yon. So doon ako kumuha ng idea ko, bakit ko pinasok ang politika. Yung malit na tulong na ibibigay mo sa kapwa mo, sa constituents mo, ay malaking bagay sa kanila at nagpapasaya rin sa amin na tinatanggap nila yung tulong namin. Ang inspirasyon ko bilang isang public servant ay yung palaging nasa isip ko na yung pagtulong sa mga kababayan namin. So sa mga kabataan ngayon, ang aking may advice sa inyo, huwag po kayong mawalan ng pag-asa, bagkus dapat magsumikap po kayo para marating ninyo ang gusto nyong makamit sa inyong buhay. Persistence, hard work, and hunger to help others. Words that will forever define one of Mabini's fathers. Just as he was inspired by others, siya rin ay nagmistulang inspirasyon at patuloy na nagiging inspirasyon ng kanyang mga kababayan. A product that defines Mabini's natural resources, Sawali has been a symbol of unity and harmony that weaves the identity of Mabini, a town of strong and collaborative people. Nag-start po yung pagsasawali dito more than 50 years na po. Nakakarating na po ito sa Labrador, saka sa Santa Cruz po, sa Alaminos. Ay yung mga bumibili po, ma'am, na ginagawa po nilang dingding at saka po ginagamit sa mga construction po, saka sa mga kisame, ma'am, gano'n. Dito sa Barangay Barlo, Mabini, Pangasinan, natural lang tumutubo ang mga bolo at dito din nagsisimula ang proseso ng paggawa ng sawali. After a year, pwede na siyang i-harvest at sinusukat, hinahati, at pinipitpit at syempre tinatanggalan ng buko at pinapadry for 2 days. And after 2 days, mag-start na ang weaving process. Ay, yung
Ang presyo po ng sawali is depende po sa lapad. Yung malalapad po na ordinary, 1.4. Pero yung maliliit po, 1.6. Ang haba po ng ginagawa namin is 10 meters po yung haba, 7 feet po yung taas. At saka yung iba po, 8 feet po yung taas, 10 meters din po yung haba. Nakakatulong po ito para sa mga pang-araw-araw na pangangailangan po namin. Habang nakikilala ang bayan ng Mabini, patuloy na hinahabi ng mga Mabinians ang nakasanayang kasaysayan at kulturang iniingat-ingatan. Nag-start po kaming gumawa ng Tapang Kalabaw noong 2018. Nag-umpisa kaming gumawa ng Tapang Kalabaw dahil malakas yung bentahan niya at madaming naghahanap nun. Yung ginagawa po namin tapa na kalabaw is kinukuha namin sa Alaminos. Doon namin siya inaangkat. Yung bentahan po namin as for now is malakas naman po siya at madaming bumibili dahil din po sa paggawa at sa lasa. Ang Tapang Kalabaw po namin is 100 per pack at pag per kilo naman na po siya is 500. Yung mga customers po namin ay nanggagaling din po sa ibang lugar like sa Burgos po at sa mga karatig bayan. Nakakatulong po ang pagtitinda namin ng Tapang Kalabaw sa pag-aaral ko po. Dahil po sa pagtitinda namin ng Tapang Kalabaw is nakapag-college po ako at dahil din po doon is nakapagpatayo po kami ng bahay namin. Kalilat Pangasinan. Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme. Kalilat Pangasinan. So Mabini is different from other municipalities because of number one dyan, syempre malaki po yung aming likas na yaman. May makikita kang mga minerals dyan and also agricultural land. Fourth largest land area po ang aming bayan. Wala din pong coastal dahil malayo po kami sa dagat. So sa first district, kami lang po yung walang coastal. Pero may pinagmamalaki po kaming Balingkaging River. Mabini is most proud of is Balingkaging River. Kasi dyan po yung aming buhay. Diba? Lahat po ng aming farmers, dyan po nabubuhay sa aming likas na yaman na ilog na yan. Dyan po, minsan talagang source of water ng aming bayan dahil sa laki po ng land area namin ng agricultural land, dyan po talaga kami nabubuhay. The future plans of Mabilis Tourism is number one dyan, improvement ng aming mga facilities. Diba? Kasi kung pangit po yung facilities mo, hindi ka din dadayuhin ng mga turista eh. And also, syempre, yung mga caves namin, syempre, dyan po yung ini-improve po namin yung mga daan. Na sooner or later, hindi na po lubak-lubak yung dadaanan. Gaya po ng Kakupangan Cave. Pag pupunta ka dyan sa Kakupangan Cave ngayon, lubak-lubak pa eh. Pero yan po yung pinag-iisipan namin na maging maganda po yung daan para accessible po siya sa lahat. Kahit anong sasakyan, kahit anong vehicle. Ganun din sa Santa Rosario Cave. So, we're planning to put up solar lights sa loob
Para sa ganun, hindi mo na kailangan gumamit ng mga flashlight, diba? So, at least, pagdating mo sa loob, mas makikita mo yung totoong beauty ng kuweba kung solar lights yung ginagamit natin. So, sa lahat po ng nagbabalak at gusto pong magkuweba, so may pagmamalaki po kami yung Kakupangan Cave at Santa Rosario Cave na pwede po siyang pasyalan ng nakararami. Dahil ang kuweba po namin, it takes like 3 kilometers po yung haba ng Kakupangan Cave. Ganyan po kalayo. Pagpapasok ko siya 1 oras. So, ganyan po ka-trail. Merong trail, may swimming, whatsoever, makikita mo lahat siya. And also, syempre, Tagalog River. Yan po yung virgin ilog po namin na pwede po nating makita. Just visit Municipality of Mabini. Mag-drop by lang po kayo sa office namin. At kami po mismo yung sasama para ma-tour po kayo for free. Maraming salamat po. The waters of our destination is tagged as the source of life of the Mabinians. Waters that can be an alternative source for domestic use, such as swimming, boating, and for ecotourism purposes. Set in the picturesque lush forest of Barangay Poblacion, only 10 minutes away is the Balingcaguin River. Balingcaguin River po ay nagmumula po sa mga spring po natin dito sa kabundukan ng Mabini. Nagmula po sa Villacorta, Barlo, papaagos po, papunta po ng Agno River na po yan. Ang kahaba po ng Balingcaguin River is magmula po sa umpisa dito sa may parting Barlo is more or less 15 kilometers po. Ang isang portion po dito sa Balingcaguin River po, may lalim pong 15 meters. Kami po nangangasiwa ng mga safety po is yung mga cottage owner rin po at kaming mga sa NDR din po. Naanyayaan ko po lahat ng mga bisita po natin yan. Maaari pong bumisita dito po sa Mabini, sa Balingcaguin River kung gusto ma-try o makapaligo po dito. Napakadali lang pumunta dito. For only 15 pesos per head, or kaya naman pwede mong arkelahin ang kanilang tricycle for only 50 pesos. Take note guys, walang entrance fee dito. At kung gusto mo namang magstay for the whole day, pwede mong rentahan ang kanilang cottage for only 300 pesos. And pwede ka nang magluto, kumain, and do whatever you want and enjoy the place. Take note guys, Claygo tayo dito, or clean as you go. Refreshment does not only come from what we drink, it also comes from the crisp and revitalizing waters of Balingcaguin River. Derived from the kupang trees widespread all over the area, this 4-kilometer cave beneath lands of 2 barangays, Barangay Tagudin and Barangay Villacorta, lies the Kakupangan Cave, which was first explored by Charles M. Nelson, his wife, and friends. So papasok na po tayo sa Kakupangan Cave. Makikita po natin kung ano ang nasa loob.
ready to get soaked because the water level inside the cave may vary depending on the season. So sa loob ng Kakupangan Cave, may mga makikita tayong tubo. At dahil nung 1970s ay binalak ng mga Mabinyans na gawing water source itong kuweba, pero napag-alaman nila na ang tubig na nanggagaling dito ay hindi safe inumin. Pwede niyong bisitahin itong Kakupangan Cave. From poblasyon, pwede kayong gumamit ng sarili niyong sasakyan, tricycle or motor, kasi pwede naman sila, accessible naman ang ating daan. And pag wala namang mga sariling sasakyan, pwede kayong mag-arkila ng tricycle. Sa pricing ng tricycle na arkilasyon ay pwede kayong makikoordinate sa ating tourism office sa local government unit. So, ang travel time from poblasyon is 20 to 30 minutes nandito na sila sa Kakupangan Cave. Para sa ating mga tourist, meron silang mga pwedeng i-avail tables and cottages na pwede nilang i-rent for 70 pesos sa mga cottages and 50 pesos naman sa tables. May mga do's and don'ts tayo dito sa ating Kakupangan Cave. Unang-una dyan, bawal syempre magkalat. Pangalawa, no smoking, no drinking alcoholic beverages inside, and bawal pong hawakan yung mga ating mga bato at yung mga minerals sa loob ng walang suot na gloves dahil pwede itong mag-cause ng destruction sa natural flow ng ating minerals. So, every once in a while, nagkakaroon ng ocular visits ang ating mga staff para siguraduhin malinis at walang nangyayaring kaguluhan at aksidente dito sa ating cave system. The Kakupangan Cave System located here in Barangay Tagudin is a must-visit subterranean wonder. Just a 20 to 30 minute ride away from Poblacion, prepare yourself for a spelunking experience like no other. Hindi magiging problema para sa mga turista ang pagbisita dito sa Mabini dahil may mga accommodations and kainan around the area. Sa accommodations, may mga resorts. Nasa 1,500 per night ang rooms for 2 at 2,500 para sa grupo ng 4 hanggang 6 na tao. May iba namang resorts na nasa 2,000 to 3,000 per room per night. Pagdating sa kainan, kailangan lamang bisitahin ang pamilihang bayan ng Mabini at makikita na ang mga nakahilerang karenderya na nagbebenta ng mga lutong bahay. As the name of the municipality changed to Mabini in honor of Apolinario Mabini, this town is continuously transitioning from a hidden gem to a transcendent tourist destination. Amidst the absence of coastal sceneries, Mabini transports you to a stirring trip of river relaxation, cave adventures, and Mabinian spirit of hospitality. It was an amazing experience to witness the serene beauty of Mabini. My journey to this place was all about new discovery and getting out of my comfort zone. I took the risk, even when I was afraid. But I always believe that you can only experience the beauty of one thing until you decide to go for it. Mabini reminded me that courage is not the absence of fear, but it is continuing despite one's fear. This once-in-a-lifetime opportunity gave me a lot of new perspective, knowledge, and experience. I will always be grateful for experiencing the brilliance that Mabini presents.